Yan yung mga iba. Ayan, good morning. Ayan, to all of us. Ayan, yung mga iba dyan, good afternoon, good evening po sa lahat. Ayan po. So, for now, ayan, welcome po. Welcome back to my YouTube channel. Live here at Mama Bumble Kitty. Lam J. Kuha-kuha ng fish. Imja ang panita. Don't bother. Ayaw mo? Ayaw. Ito dumuro din. Ala, ito dumuro din. Nachipngit, nachipngit. Dichay abanda. Iyag botohan mo nga ipapakatch. Mount Pingat. Imotoy. Amo nga ipapakatch. Apa kasi ka dito? Pantayari Manong. Kuya. Ano ko? Kuya brother. Enjoy. Dami ka. Turrican. Chill. Kung bawal mo't na si Daan. Chill. Chill. Chill.